Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Bag nga bigat yu amin nga sa kapada papagayam. Manipo dito yung Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio, Sarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubbutuan, Slawag City, Lucos Norte, Philippines. At dumanan na sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkabalaw tinimbag nga bigat, nimbag oras, nimbag nga kanitoyo, kat padaanan nyo iti pakasaritaan ni Edward. No ka ba ilam ti tumulong ka. Di ba? Dahil iti may sana pintas ka prinsipyo. Kung ba ilam ti tumulong ka. Abagad din nga saan? Di ba idam mo mga maron na tutulong amom? No ka ba ilam ti tumulong? No dagpalpalama. Depende, dagpalpalama. Nabiktima ak kami ti pagpalpalama isong na makakakitagtagpalpalamakit snabak. Abay ko na yun. Nabiktima ke. Mapanak hindi high school student na mapanak hindi karinderya, mapanak mangal daw. Kitak di kwartak, apo, medyo umisimat. Dua klasit si daen, timabaling ko ng gatangan ko na, gamot ada kwartak. Ngayon tagpalpalama, ni akit, kinintak di kwartak. Hanggang bali, paksiw tulaton ti orderek ko na, kininapoy. Inikak, dajak palpalama. Di makadakas, nadano, dajak panganak ang karinderya, idya matinanganan dyan pagpalpalama. Amom naka-adult order na. Oh my God. Nadapay soft drinks na. Or lang 5 putahe, in-order na. Opo, naglangamangan dyan palpalama. Kita magpalpalama, kita okay, nanyo kan lang. Okay. Pero din, istoryaan natin pagkasalitaan, ni pagkayam tayong Edward. No, kabay lang ti tumulong ka. Ha? Masabol nga imula yun dati panunot yun. Kabay lang tumulong. Apagit nga tumulong. Nagbindas na I thank you. Kung na dyan, nga saan kang agur-uray iti supapak na. Yan. Ngem ko nato yun. Nuan niya, iti na itulong mo, no ada may tultulong mo, adan tumulong kang ka. At abay, hamukat kasapulan ti tulong. Amin nga tao kat kasapulan na ni tulong. Di ba? No man is an island na kunanda. Awan may mesa. Hanga kapot ada pintas na kasasaad mo kat awanan ti kasapulan ti patam nga tao. Ada. Ang kapot baknang ka kat awan bibiyang mo, no, anya pasamak, naglawlaw mo. Napaklang ka agad agad tayo, ented kang ka ni Apo Diyos ng blessings, itulong mo, di ba? Nagragsak, tumulong. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasaritahan, ni pagkayam ti nga Edward, kung na ito ipagkayam mi, Dear Manong Nemi, nakurapay kam laeng agbibiyag Manong Nemi. Luapikit ngamin, nga saan nga agpapada ti kasasaan ti biyag ti taong
Adda na kita aglaplapunusan, adda mat na kita nabaknang, nasariwanwan, kalkalaingan na, adda ti ano ba yun? Middle sa, adda mat na kita nakurapay, adda mat na kita talagang dukha, da kita nakakurapay. Nasa sino pa ti nakurapay, so pa ti mapukawan, iti membro ti pamilya. Kas kada kami manong nemi, talo ka matkinding ang kakabsat, siya tinauna ni Lili, tinagtenga, kan kastamaten ni Tuni. Yan. Siya, ni Lili, ni Tuni. Agrama maten, ken Helen. Ano kami kakabsat? Ni Lili kayang kita, girlfriend ko. Talo ka magkakabsat. Siya, ni Helen, ken ni Tuni. Nagtinga ti may isang babae, manon name ni Helen. Nasapa kami nga naulila iti ama. Gapo iti disgrasya. Manong name, di mapukawan kami ti ama. Asla napukawan kami matan iti namnama. Nga may kan tinaranya nga masakbayan, da kami nga kakabsat. Nang runa kanyak manong name. Gabota siyak tinauna kit lalaki ak siyak matan ti manakaama. Dagi di duwa kakabsat ko. Na da Helen kinituni. Itinagraduara kong ti high school, manong nemi, ang karigatan ni Nanang, tinangisakat ti panagbasak ti high school, magrugi mo ten manong nemi ni Helen, iti panagbasa naman ti high school. Anak, oran niya't araramidek, saan ko nga may sakatan ti panagbasa ti kolehyo? Ano nga vocational course nang? Mabalin mo ta. Manukad nga tawan ti vocational course. Inem lang ang bulan. Anak ti alaam nga vocational. Kas nairugi kon, gabot at trade mat ti nagraduar ti high school ng mekaniko. Halakit anak. Igarigatan ka. Orit at damat ni ading mong hell nga kaduwak nga manglo iti laba. Kan kumpormeditan ti mabalint ko nga pamataudan ti kwarta tapno. Ang dalahing pagbiag tayo, kan usaram nga agbasa. Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi iti vocational school dito ya ka nagbasa, nagadal. Malaksid, iti kinamekaniko, nagsusurak pa yung agmaneho, manong nemi, ta siyempre, no driver ka, kat mekaniko pa akat napindas unay, tamong nga, dinggan, kan kitaan, no, anya ti langat, kotse, wano ti makina, ti anya man na klase nga lugan. Inam nga bulan manong nemi, aging ka naturpos ko na ita kurso ka vocational course. Ti mestro mi manong nemi kat may sa nga matungit ti may sa nga talier. Idi nagturpusak, kunana kanyak, Edward, tata, anat planom, ito tanang graduar kan. Kan talaga, madlaw ko talaga, porsigido ka nga nalaing. Mabalin kon samat siguro taga-abroad. Ay, mabalin ha. Ito yung kasapulan ng mekaniko ti abroad ka, talaga nga professional nga mekaniko. Aumat pa experience mo. Umay ka detalyer ko. Alayin ka ng empleyado. Agsang sweldo ka, ito gagang ng sweldo. Minimum wage. Agad nun laing ka. Mabalin mo extra nga, mapanagtarimaan ka, agpatarimaan. Kasta ka di tataon. Makita ka talagang ipursigim iti kursom. Alamang nga data. Ang sangga pa lang nga makinubnubya. Ado ka rin, di kurso na ko mga arman ng pampanutek. Ang mga mapahayak laing nga pati. Gasto nga kasasad ko. May sakla nga mekaniko. Siyempre kakarot manong neme kas helper ni Tata Sario agramo matanda ni kaduwami. Salang nga helper manong neme. Nung hasta nga daw may patarimaan. Oh, Edward, Tata, pa nakakuham detan, sikan di maka mo. Kasaritam jaking kuka, amon no ano diferensya na. Naduman-duman manong neme ni kiti umayag patarimaan at
lalaki, nga taingan, nga nakakutse pa laeng, kasama tayo nagiti lugan, awan na agbulbulkanize, siya tagbulkanize, manunemi, at dapat nagiti kundaway nga, napipintas ka mabahay, nagiti umay mangipakita, ti kutseda. Nangadado manunemi, nagiti kras ko ba? Nangruna ka nagiti customer, mi manunemi nga umay, patarimaan, nangruna no kasta nga, makitak nga talagang nalalapsap da manunemi. Angay mo, kasanong nga mapansin da? Ket pasaray ajak maalwadan nga madungrita kuno marugitak ti rupak. Ase-asyete ti dakulap ko ti bagik ti badok pasaray hang kumalikli ka na talagang mekaniko ka kita sagrap ka kada kita asyete kada dumapay. Uwan. Agam no kasta mata na malpas ti trabaho manon nemi. Agbugo agbut na. Ti rupak ti bagik. Dapat naging kundawin nga tulangin balay ti pagsukatak, pagbuguak ko na, pagdigusak ko na. At asagman lang ti balay, manong nemi, walking distance na mabalin. Ngayon na lugang ko akit, masapol nga. Ngayon na dapat lang nakasagana nga lugahan, aglugan na. Iritalyer nga pagiganak manong nemi, ada karinderiya, nasadya pang pangalam iti aldaw. Juan, noos na nga lunch break. Oh! Nakalma? Break! Isarating nyo para ito, Brayo. Halakit maganat. Hintay yung mangan. Ngayon pasarimat ni Tata Sariyo, anong nemi? Agmalmalim nga awan. Nangruna no kasta nga. Ada klase na. Tamang isusuro nga ron. Dito'y ko nga namamo ni Lili, manong nemi ti karinderya. Sunok ang timasansan, nga mangiserve ka na kami, kada kiti kakadwak. Uy, Edward. Kras na ka ni Lili Di mo samot ngamin amot agarem. Amo mo na akong pa asawak. Siya kung tumakarem kang kuwan. Si Kamat, mga abet. Aman. Mabalimit ka di ata. Dumat na kita ada asawa nun nga da babae na. Si ka mekaniko. Agbaling nga babaero. Babaero to pa na kita yung basurero. Si Kamat. Kutsero ka da basurero. Amom, no andag kid daw, patgam, di ba? No kamailam ti tumulong ka. Depende ati klase nga tulong. Siyempre. Kasi naman nga mawaw kit painuman sa ngari. Mawaw ni Lili. Ada experience datan. Oh? When? Ada boyfriend na idi. Nag-live-in da idi. Ayun, diyan ka mo, no, apay nga. Nagsina da. Aging ka nagsublimat lang dito karinderya. Di maano nga bet-bet. Ibagbagam nga arme, kalpasan na. Sa mo ibaga nga, experience na. Tapay. Di kahit ko akit, virgin per lahing. Makasalak ka pa, di virgin nita. Manong name madlaw ko ang peso nga parang kursunada ni Lili kanyag. Nangruna no kasta nga sisyak lang di mapamangan. Tadi kita dumakit ada balon da. Hi, Edward. Abi nga siksika. Siya lang kami sa ka nagbalon eh. Diyan kaya tagbalon na, tanong balon na, sa anak mo may dito, siyempre, ang kamati na makita. Si Carmen. Abi ko mga nung makita na, umanayin na makompleto daw kanya na makita ka. Kasla mo lang ibagbaga kahit mong ilibre ka. Sa anak lang na ilibre. Ilibre na labay sa putahe. Dere man lang igado. O sige, yan adok peke din sukat na. Manong nemi, dinigaak ni Lili. Sa nga gaputa, madlaw ko nga talaga kursunada kanya. Ngayon gaputa talaga, ang mariknak, ti pusok, ipat pateg ko isun. Sa nagmat manong nemi nga pinaay. Hindi pa ilahing met, nga ururahig ti parang ipagam ti I love you, Edward. Sunulahing ta, tanya. Adapatas kon. Agbeso ko na ni mga bet, nga niya. Ada di nang itaray kang gantoy. Nag-live-in kayo. Samad kayang nga napudnod panagayat na. Kahit nang asawa, nasaktanan ti pusok. Kinapudno na kaya kumakayatan ti agayat. Angem, kunada man,
Ngano kano ayat ti nakasugat iti puso, ayat met laeng iti makaagas. Isu nga sikat ti nakaagas iti puso, abet, ay Edward. Si Manong abet tin bagama. Baka karas mo met, jak pa ganun, dyan, asawa na. Sikat ti kayat ko. Kilagyaman natin magamon ti I love you kanya. Sungbatan ka matgatangos ti I love you too. No kayat mo, sumangpet ako ni Jibalayo. Ay, siya ano pa nakasagahan ng pamilya. At tutulungan nga kapsat ko. Tulungan nga niya. Ni Helen nga atin ko. Nagraduaran ti high school, pagbasahe ti college. O mo nagsayat ka nga kapsat. Kastal ako manigli kapsat ko. Ay, po. Kaya din doon makapagrador ni ading ko. Ditulungan ng tuwit ni inaudi mi. Katsikan nga ron. Maudo di kanto na. Nga bali. Basta lagi di ibas na ko, tagbaling nalaing nga mekaniko. Anya mo, baka no agnegosyo tan tumat kas iti pagubraak. Agbalin na itong manager iti may isang machine shop. Di mo kaya? Manager kang tumatin, asawa ka. Hindi sumagpetak dito balay manong name inadlaw ni nanang. At ang sakit din kaya na na ito anak ko ang inauna. Nanang, madlaw ko. Narangrang kanray-ray dagiti matam. Kasla agkan kanta. Agkan kanta? Agkan kanta tapusom. Tila madlaw yun nanang. Ay aman. Adanubiam. Adanang. Asin no. May sarang servidora iti asidig nga karinderya iti pagtrabaho. Anak. Nung mga asawa kanton, kas pagarikan, tagpamilyakan. Saan mo doon nga matulungan na hindi kakapsat mo? No, si Biblia kumapay lang hindi amayo. Siguro, saan ka lang nagpatingka iti mekaniko? Baka karagiti akong daway kumanggat. Baka magturpos ka. Kung kumanang. Manutawan ko. Nagturpos ako na talaga nagbasa iti kolehyo. Kahit kung mustamat iba nagtrabaho, ingkarin ni Tata Sario nga, next month, ingato na sweldo. Bale siya akong ti sumarsarunong kakangatuan ti sweldo sa dyan. Noong kas pagaringan, tagritiron ton, mang ambet, tataplano na kanong agabroad. Siyak ton ti, panaka-assistant ni Tata Sario. Lakit anak, yung tikang kanayon ko yung bagbagaking ka, ha? Ano dyan, no, adag patulong kang kagat kabaylam lakit tumulong ka. Awat pagdanagan nyo nang, awat pa imasidag kanya ka nagpatulong. Adaman no kita yung pasara sumarting ijay sangot italyer nga agpalpalama. Dalata na kita pasaremet no ada barya ti bulsa ka kit ikak. Manong nemi anya pala sa puli ni nanang katultulong akmet ni Helen nga ating ko. So nga dari kiti kundawi manong nemi akasarita ti balasang nga kapsat ko. Helen? Ay, kuya. Kumusta ti pa nagbasam? Awan ti magdanagam kuya. Ibasbasnek ko. Sigurado ka. Hanga masayang na ti ititad mo kanya sa pulak ang basa. Kuya. Apay kasla, da pa nagduwadom kanyak. Ada ngamin, mangipatpatamag kanyak no ka, magkita na ka. Ngawang ka di eskwela nga manda ka itimol. Ada kakuyog mo. Di ka di classmate ko, Classmate, dagiti. Idin to ta, dakda kayo kano. Lalaki. Ada boyfriend mo? Kuya, awan pa Dikit agar-anong kanyak ang kuya, awan ti pagdanagam. Sa nga masahin ti gastos mo kanyak. Iti pa nagtrabaho kadidad mo dikiti swaldong kanyak para ti pa nagbasak. Ikarik kang ka. Agradwara ka as nurse. No makarwarto lagi din ti board ko. Sa akon nga registered nurse. Nagtrabaho ak dito kalpasan na. Padasak to ti agablay ti abroad. Sabi ko Helen.
Halin ni Manong kasla da pa nagduwadom kanya. Manakas na, ang impalpalagibang ka lang. Naglagibem. Saan ko na ka nagkaubong ba tinagbasa ti college kahit ko lang pagbasahin ka. Kat makas pagarigan makapaggraduar ka, dito matintunit nagbasa. Siya ka nga rin Manong. Ang gasawak tulad tas pagarigan ta. Kaya't nililing ang gasawa kami. Manong nemi da graduar mat ni Tony, tinaramid na mat, nagbasa mat lang vocation lakas kanyak, ngayon pa nag-drive, aging ka, nag-adolescensya na manong nemi, agpaspasada mat ni tricycle. Agananad ka, Tony, hindi pa nag-manehom. No, ada mga arkilaking kat adayo kat alanganin ka, ada pa nagduwadom ka na kita taong mga arkilaking ka. Agpambarkalaingan. Manong, ato ka day mararkil ang patayin daw, no saan ka, hold upin daw. Ato day madisgrasya ka na kita highway. Kunti magdanaga Manong. Naananak ti pa nagmaneho. Sa bagay, ori na anad ka, no saan nga naanad di kasabat mo, kinakasasarunom, disgrasya nga ron, huwag nga ron. Kas ka di tatang, kinunana. Nagtre-tricycle din ni tatang Manong nemi kidisot nakadiskrasyaan na, nga nakatayan na. Dahil tamatikang kanayon ko yung palpalagip Manong nemi kinituning nga kamsat ko. Initarog yan ang tagpasada. Ngayon ko nadamat Manong nemi, ura anya ti klase ti trabaho, soldado ka man, no polis, agigigam ka man ti paltog. No talaga nga oras mon, buno saan mo pa nga oras, saan pa yung mapasama. No kasta nga day off ko, Manong nemi ka day off met, nilili, ingkambat ag date, agpaspasyar, itimol, mangal daw kami, sakam tumapa nagbuhay ti sine. Manong nemi narugso ni Lili. Iso pa yati mga pamuspusan, ang mga rakop ng muna kanyak, nga mga gik kada kidibibig ko. Madlaw nga talaga nga experience na. Kit ko nana, pasensyakan kanya ka. Ada ngamin patas ko ni Suga. Mailiwak lang unay. Magmantasan ka nagsikog. Napintas ka rin sa anak nagsikog. Dito ako mga problema kita. At ito ko mga sa anak ka may karikan ka. Gabata, naganang kabalasan. Manong bulan nyo? Karidi kinalibin mo? Talo lang ang bulan. Apay kami nga saan ka nagkatuluyan? Kasi naman ugali na. Di kayat na kita awan ti kasar na. Asala ka no ka siya, di niyaw awid ng jubalayda. Kat nung mauman, papanawan nan, akas dinaramid na kanya. Apay, kahit mo ba't na naglibin ka? Aglibin ta? Nalawa ka na di balayo? Nalawa di kwartom? Okay man. Di, isang pat na ko na di balayo. Kalpasan na, kuip ta nga, rumor ti bigat. Agtrabaho ka man. Di mo ka di kayan? Ada pala pagpapasahe ka eh. Awan ti magdanagam ta, duwata kang tumulong kini ading mo sa pagarikan. Kasunod no ganak ka. Di adan to pagkastusan ta. Di santa pala kagan anak. Ito nakasagana kan, nga ganaktan, di palubusak ton. Ano tikit mo sa di ag tumarak pa lang, ag kontrol ta. No kayat mo, itan nga sakpat nagtiwalayo. No maminsan Manong nemi kat kaslad na pa nagduwa-duwak ka ni Lili. Ngayon no, dumamet, kasla kayat kumat ngayon, imula ti panunot ko, nga talagang ipatpatig na, kanipatpatig kumat. Kasanon isot mauma kanya, katalawan na. Sa bagay ako magkitipukaw ko at asyak ti lalaki Manong nemi. Ngayon saan ko nganyawid ni Lili Manong nemi, nag-awad na nga sisyak. Nagawid man ti balay da isuna. Hindi madaman ti trabaho Manong nemi, masadag ni mang ambet kanyak. Hey, Edward. Mang ambet. Naprobaran ti aplikasyon ko.
Nagtrabaho di Saudi. No, kas pagarigan ta, okay di trabaho sa dyan eh. Pakamuang ka, taalain ka. No, kasapulan kami kas pagarigan. Islawang plano ka umadoyo. Mga bet. Nagtagal ba lang dyan sa nga bumak ng ano. Agsta agbasa, trabaho ka ti abroad. Ganun awa nagtudton, di si kanton ti panakapangulo dito eh. Assistant boss. No, matutuwa ti sweldo. Iso nga ron. Ano pala, pang bara, mapapanti sa Saudi, manong nang atumat sweldo nito eh. Ay, susapo. Awang kasmet lang ati, times 2 nga sweldo si Kamon. E di na nakamat na, di may panggap kini Lili. Ibagbaga na nga ro din, ayawit ko isuanan di balay mi. Eh kita, alay mo na. Tam numaraman ng matan, baka akong papadas mo. Akong pa nga ro. Ay, nagloko ka. Amo, nagkatawa ng 14, adan padas ko. Mun, suna lang ata, natataigan ng siya. Di nang susurukan niya. 14 years old na gini. Ada balo nga bakit. Anong susurukan niya. Kadi, kahit mo sa wen, mga bet, bakit iti nagdamuam? Wen, saan ka narigata na ta? Bakit nga? Amat naman ko na, bakit inaw lang amang siya. 36 na. Kit 14 ko lang. Inauda, pagam dyan inauna na. Magmangarot sa mong inasawa. Magano ka mga ortibalo ha, si Kamet. Iti baro ako nga, nawing pinsana na so. Ni manang mong tinarim ko, so tinasawa. Damat talong anak mo. Di problema nga rin talaga, dakal mga gastos nagbasa, so kahit kumapanti abroad. Manong nemi nyo man ko kininanang ti amin. Ay talaga, kahit mo ti mga asawa. Nang saan kami palang asawa, glibin kami. Sula iso ah. Kaya duwapay nga taon, may sapay nga taon, graduar to ni ading mo. Baka kit do, the live-in partner mo, kita dinanto kayat nga tulungan misuna. Nagtulag kami nanang. Anak, sa kamat kinti nga maparitan, kapot karbe ng data. Ang imlaglag ko kumatikarim kinimaan ading mo. Huwag magdalagan nyo. Itong balik. Alam kita, no ihawid mo dito yung girlfriend mo, halakit agdundun niya dito, ah. Okay, so na nang. Nagtrabaho kami, nagkuyog kami ng lang rumwar, ito balay, ito bigat. Agasidag kami ito pagtrabahuan. Sakap ito wala gamit iti malam. Kasi that is schedule. Angin naman namahin ko di anak ko, saan na ka ito, saktan na ng babae. Ang mga hanmet, makasapol to ti Hawaiano, no, ada mabalin na, ang kurso na kang kuwana. Ang mga no, masaktan kan to lang. Ay na, kamaamak ko lang no, agsagaba kakapukinayat anak ko, at baka kit no, mabaybay antibagim, kin mabaybay antipagribing nga, may karigiti kakabsat mo. Manong nemi imato ti sweldo, idi awanin ni Mang Abet. Agtalik kanyak ni Tata Sario, manong nemi, taadari di kundaway, ngagtalin sa Manila, itayan, di kita anak na, kat siyak, iti mang manin si Talyer. Siyak tawagan da iti boss, manong nemi, di kadwak. Sir, ti awag kanyak, manong nemi, di kiti agpatarimaan. Di awagan di Sir, Edward tinagan ko. Kung malulakukam na ito eh. Saan ko kukuha, tata? Sa kalang ti mang-manage ni Tata Sario ang aking kukuha. Nadadangatalin sa Manila. Mom, madlo ko talaga ando di kiti magpatarimaan ka na kayo. Kasi nabot Diyos, tumadon ng customer mi, tata. Abot, ararami din mo ti amin na kabaylamit at to matarimaan, tanyaman at dadail. Kat ma-advisean mo iti kita aking kukuha, no anya trumbeng nga ramiden da, tapno saan nga maulit, ti parang perdi ti makinada. Aging ka manong nemi nga pasamaken nga inrubuaten ni Lili di kiterwaten na manong nemi
ket inyawit kon dito balay iti may nga sardam. Inya mamok kininanang. Nagmano ak mga da kayo, nanang. Nalapsat ba dito baling nga asawam? Lakas yan na kanapa, Diyos, Lili. Ala na no samtad ng harikat ka tibiyag miya. Agasa nga padala ang nanang. Sumat dito ni Helen. May sa, dito lang ang tao maudri dito nga tawa, nag-graduar doon ting kurso na nga nursing. Manang Lili. Sabi ko manta, sa munto magsangitan ni manong ko. Baka isukit magsangit kanya ka. Isumat ni Tony, ti Bunso. Tricycle driver. Manong, dalayin ka ang pili. Ngayon napimpin na si Numbiak. Tanda Numbiam, siya tupay. Agbatbada da, servidor mat lang ti karinderya. Dagos manong naming na isdeg ni Lilitrik na iti pamilya. Inirumteng terabi manong nami siya kadinteng nervyos. Ilinto siya ti lalaki. Madlaw manong nami nga talaga nga gumanat. Tayo kunada manong nami nga no adan experience na dapadas na sigurado manong nami nga kaili-iliw na. Edward, abay nga sikat ang nervyos. Damo kami ni. O, at pagtanakan, suruan ka. May kamano ako ng lalaki di biyag mo. May kadua. Abay ka mo tanda experience kon. Kas lakarin mo nak. Impundok met kang ka. Di madi akit, madugtalo nga sana ka virgin. Ngajak ni magkakang ka nga tapatas kon. Awan pagdanagan. Kada patas mo kaya wampay, tinapatek kiripat-patek ka. Nakaimimas na kitilips mo. O pingarong na sa mga ramanan. O nasakti mo na isuro ka. Parang nemi, di kinarugso ni Lili kat isutmat itinang parugso kanyak. Alis to akmat nga nakasusuro manong nemi, tanuan niya't inaramid na kanyak, isumat tinaramid ko. Dahil ibibig na, ititangad na, itibarukong na, tiloko. Nagdigos kami ket. Idurduron na din ti ulok iti baba. Lily. Come on, Edward. Come on. Go, go, go. Naruwap kan? Iti kasta. Go, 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 go. Sana kung nangamak manong nimi. Tadamat kasto yung mabuy-buyak. Aging ka manong nimi nga nagbalik tatak na. Unfair ko na nakanyak manong. Si kakadlang ti amunok mangan ko na. E di kinarugsok manong nimi awak lang pumutukan. Ibitimat lang manong nimi saklot na. Itimat lang langit na manong nimi apimsuak. Tidiro ni Ayan. Nga daddangan ng nemi nga nang pairot ti kayot kat titunggal may sa kada kami. Kanang ibagan na iti. Edward, naglayang ka? Apay ko naman di kasta. Kasi siyempre, gabot at pa akong kumperarak. Naalalayang ka, hindi mo na. Saklatin mo na. Uwen, awang kayam di pa akong kumperarak ka. Gawa to sikat kalalaingan. Gayat ko pa. Manen? Manong nemi, ti panagdan nami kas living partner ka ni Lily, naragsak kami. Awmat problema kanyak, ti sweldo, kat kas iti dati. Edad ko, ti kapsat ko, ni Helen, manong nemi, ti kasapulan na sa bagay dandan ng graduar. Kat ni Atuni, makamtumatin ni Helen na mangtulong kang kuhano kas pagkarikan.
Tanong makapagturuptos to, manunay ni Helen nga kamsat ko. Mabalin tumatan nga bagak, iti asawa nga kahit kung tadanak na. Tap na di kastakit ta, agbali nga pamilya. Uno isang tumatan ti panaging kasar ko kinukuha na. Ito na minsan manunay nga panagbakasyon ni Tata Sari yung aking kukuha iti talyer uno mission shop nga pag-ubobra. Kumusta? Edward? Gusto tata? Ako ka di madlang ti ag-reklamo. Kaya ti trabaho yun. Ako mo tata. Very good. Kaya kita anak ko nga alayan da kon sa di Amerika. Ada nga no, gatangim langin ti negosyo. Yung matigatan ko tata. Ano lang iti suldok sa basa na pagbasbasaik. Sa bagay graduating mat din na. Ito na pakapag-graduar kita danto trabaho ni Helen. Mabalimin to mga tamat ng tagasawa at kasar kay ni Lily. Ni Lily dito talyer, ay karinderya. Aglib-libid kami tata. Ay, sus po. Ay, inaramid mo, kasi tinaramid, di naganan. Malipatak pa yun, di mo na nga nangiyawid kayong kuwana. Oray no, ang ti problema yung kinilili. Ako ba tata? Tapay. Wala mo ti damag itikat. Sala amin nga, dahil nang itaray kayong kuwana, bali nga lalaki ti biyag na. Anya? Baka nalipliputan na ka. Anak iti madmadlaw mo Kan kanayon kami nagkuykuyog nga agawid. Kan pumano iti balay. Kan kanayon kami makit-kita no kasta mapanak mga nita karinderi. Isupad mang isi-serve kanya. Anya ti amom baka no sa mo makit-kita kita anomalya na. Itatamit. Ibagbagag da ito akas iti pa makit-kita iti kang kuwana. Kahit yung sa tata, nagbiduta ka na nangyawid kang kuwana. Adam laking ka anat badlaw mo kang kuwana. Baka kakit mo sa mo kabaylan, dya kayat na. Ano ti kahit yung sa Amang barok, numahilig ti may isang babae, kahit saan nga, marnek iti may mesa nga lalaki, isapul na. Slayo ibaga nga, narugit nga babae ni Lili. Saan kung ibaga nga narugit? Ngam depende di klase di babae. So nasayat mo sa mo pa yan ay kasar. Itatamat. Magmatid kayo lang ito problema. Awang kas tagsakbay, barok. Ha? Narikat ka. Ito mang patang no talaga nga makapili ka, itinasyaat, nga bali nga modelo, nga asawa mo na ina. Inulit na lang yung baga manong nami nga siya akong naking kukwa itinekusyo na. Awan ti pagbahit ko tata. Ay, mawalay mo man nga inyunutin. Ay, ito kayo tuwasawan. Si kanti kong kukwa. Katunggal bulan nga panakaumong na kiti mapastrekyo. Ha? Malpasin ti panang soldong karagit tauham. Kadadapay na bati. Apan nakakukwam, soldong maten ti bagbagim. Han? Kat sika mati mangmamanis ka na ito Nagsoldo kay aminen, kat may kat na dumapay ng expenses, manong mamati. No kabigsa na tata, kat adamat sa kapulo. Sa kapulo ribo. Kat wen, para na management data. Kat no, tunggal bulan kat mangred, kat isang kapulo ribo. Di, kasla iso man la iso. Nga para ka na kumanita. Kayat ka nga tulungan. Dakila may tulong ko keng ganito Ento no, makatawan kat manot may tinagbon kanyak. Manungatawan, sabay nga, magatang mo. Dito nga, talyer. Di ba labal-baluram dito kat, dito equipments. Dahil ito kat pan nakatulong ko keng kabro. Gapot ay pakitam, iti kinapasnek mo, kinalaing mo. Iso nga kahit kang tulungan. Alam mo hindi kahit ko saway? Dedya itad mo kanyak nga sumrek iti management.
kalpasan may cut git expenses, iti binulan, maitad kanyak, akas, panang installment mo, iti pa nakabalor dito ng shop. Manuar ti balor na, di balorak. Tumawar ka, tumawar ka. Kada nga, pagsalitaan tang presyo, isumatin inuto yung mga tanagan. Kahit into numalpas mo mga tanagan, kahit mabayadam, amin nga mapastrek, neto, iti binulan dito yung atalier, para ken ka. Sige tata, mayatak. Tulungan ka baro. Kahit laglagi pa yun. Kasupapak, iti parang tulong ko ken ka, no damat agkasapulan di tulong ken kahit kabalam, tulungan. Nga awan ti rurayam nga supapak na. Tas tauna ti ragsak ko manong nemi, hindi sumang petak, nakadwak ni Lili manong nemi ti muna nga nang baga. Kahit mga sawen, talagang to nga si kanto agbaling nga owner, nga manager, kada di nga talyer. Talyer lang ang peso ako na mga dakil mati mamastrek. Tana nga ron, kata dumati kita customer nga magpatarimaan. Ito kas kasan nung tulaing. Padasag tumati agasimbol. Agasimbol ti. Agasimbol ti ilugan. Agbalik. Agaramit ka ti ilugan. No di kita electronics, kabalan ti agasimbol ti radyo. Hindi kami matamekaniko. Kabalan mo ti agasimbol iti ilugan. Kasano ko ma? Nagaduda kiti surplus nga magatang ngagapot ti abroad. Sa ang original, sa ang genuine nga original, ang surplus, ang kaslabaro, lapindas. Nung nalaing di mekaniko. Wow, ti sweetheart ko, ha? Agbalinto pa yun nga. Saan lang ang mekaniko? Saan lang ang manager? No, di kat, ano panagahan mo ka? Manufacturer. Manufacturer, ha? Manong name yaking nga nakaala ako niti second hand nga service lugan mi kinilili alib-in partner ko. Nangaroon na aggraduaren ni Lili manong name kat naipasa na ti board na nakastrike iti trabaho kahit maten manong name ni Tony iti agbasa. Nga naman tala magkurso. Engineering ko mamanong. Nakasagana naman ni Manang Helen at tumulong kanya. Ang kano pa igas asawa. Kinawari si ka. No saan ka kabila ni Manang Helen timang babasa kanya. Di tumulong kayo. O reket manager kamiten. Si kamiten taking kukanit dyan ang talyer. Wana nga agtintin na kag pailang. May bayadak pailang na dyan. Panakamaloro dyan. Dyan pwesto. Kahit nasawan tilaing sumsumre kanyak. Hindi pa nakasweldo. Mga manong si kamit lang ti makamo nga mangingato no manot sweldo ang kari. Sa bagay. Sa mesa, no andado ti itinag ko, alayos tumit lang mabayadak. Tapno agbalinton amin nga kukwak ti maneto. Sige. Agenrol harod. Tanukas ka sa nulaing, makaragtuwar kang tumatin. May sangan nilos ni manang mo, may sakang tumating nga engineer. Sige nga rin manong. Nabali ha. Manager ak meten. Hindi ko mala problema mo high school graduate ak lang. Makita kita nagsak manong name ni nanang. Nukasta nga. Nagmay-maysa. Kagsip-siputan ng buyain ni Sona. Umis-isa mo isona. Nang? Edward, anak. Naragsak kayo, ha? Makikita ka ron ti pintas, ti biyak tayo, numampayawan ni tatang iyo. Babaeng king kanak, kasi ko ti simaro na pa nakaama, di kakabsat mo. Napaadal mo ni Helen. Ita, agadal mo ni Tony. E magtaong pet anak yo ni Lily. Angin, kahit ko kumamantan timantan ti apo ko. Banyo nang dam, umunan to pa lang kasar kami. Ito kami nung kasar kayo. O gagangin lang nga kasar sa mga pampanutin ti karbo. Ito nagbakasyon ni Tata Sario. Next year,
nagbakasyon. Gamot iso ti may sa alay ka rin mga anak ka na kami. Kasta nga ron tinaaramid na nung Nemi, nagmasa ni Tony, karaktin tinulong kami kini Helen, hindi ka magastos. Kung na kini Helen, manong Nemi, di yam amuna ti boyfriend na, ti may si Marong ka dito balay. Umuno na kang kasawang si ka. Manong, no problem. Tunaw nung amin, next year palubos na po. Agad na sa dagbutin. Anang ambulan? Orito mo nang ambulan. Iso kami saksaganan namin. Tapos pa nagbakasyon ni Tata Sario. Namamukmatin, manong Nemi, hindi pa ilaang, di kita kanak, kanilili, kakapsat na. Ala, no talaga kahit yung teksimpa, nasa alang alibin ako nada. Akit rumbeng unay. Kinapod na ito at barok, datat kang kanayang kayo magbaga kinilili. Ken may sa, salsalod-sutak no, apin, di man laganak, di man lang mga mag-aksikugan. Akong kontrol kami min tatang. Saan ka nag-kontrol At ako naman din nga side effects na kahit tumtumar tibay sa babae. Baka marigatan itong aganak no kahit aganak. Awan tibagdalakan yung tatang. Kinunamat ni Lili. Gamot siyak na unang anak yo. Bakit siyak muna ang magtatiapo ko yo. Amom, edi imo na nga nakilib iti anak mi. Namnamahin mi idi anga. Agpaot da, yung samad kaya. Yung kayo napapaot kayo. Nalakit na pa yung plano yung kasar. Awat pagdanagan yun ako. Ikar-kararag mi. Sabi ko tanimbagligyan, tibangunin yung pamilya. Dibdang nga rin manong Nemi na ita nga kaaldawan ti kalay sami. Uwen, kat may sa ni Tata Sario manong Nemi ang nagbalingan ninong mi. Timulong pa Kuka naman nung Nemi ti duwang aletson. Naragsak kami. Kabayatan man nung Nemi ti seremonya. Naman pinabay kami nga klib-libin. Kasla. Damo yung pailang. Dahil nga aldaw. Hindi pa nagtipon. Ti ayat kanayat. Ti puso ken puso. Nga ni dumteng tirabi manong Nemi kasla damo mi. Iti agkaida nga ginarakop. Damo mi manong Nemi iti aginayat agkanaig. Ito tagasawatan. Uroray ti panangin magam. Nagdadagsangkan. Awan ti pagdanagam. Gabota, uri siya, kahit kumatantag ka anak. Kaya dito, masikog akon. Kanda kailan ti tiyan ko. Agsarating ako ni trabaho. Itapay ka din, nagsarating kan. Opay, tulungan ka pa lang Awan pagdanagam sa kamantana pa namariganan ti trabaho. Kan ka sa pulan dakjay. Kaslay bagbagam nga si kantumat na daking kuha na dyan harinderya. Ano nga pasamak data. Tapos amat nga pumanod aking kukuha. Tanay saripang madata karinderya at ibalayda. Manong Nemi talon nga bulan. Sipod nagkasar kami kani Lili. Inibaga na manong Nemi nga magdadagsenen. Uy, talaga? Uy. Gabota, sakbay ti kalay sa atak, insardong kumatengket, piti pa nagtumarko. Sa dabay na gidigundahoy, maliplipatak. Akitang kat na nakalalisto. Duwan nga bulan. Kagpipiti kiti sa klot ko. Kahit mo sa nakaala ka asigod ka ready nga, kapanaghanimun ta. Mabalin, o saan, na lano lang. Manong Nemi an-andan tirigtak. Iti pa nagtrabaho, kadanton anak ko, anak mi, iti asawa. At ay din na manong Nemi ni Tata Sario may panggap iti asawa. Ngano saan nga mapnek, isinanak.
Ngayon mahumot ti madmadlaw ko king kuha naman nun nemi. Baka nakunalang ng tikas dyan kat kalang sakbayak. Ngayon talaga nga kami kinilitin ikaring ng katuluyan ag kataktak na hinayin itong palbiyag mapasamak na mapasamak. Tawanin man nun nemi ti pagkurkurangan ti asawa kanya. Kana mapnekak met man nun nemi ti pamatik na talaga nga maipapay ko kanagin amin nakasapulan na. Awan ti pagkurkurangan kinawan ti pambaran na. Manon nemi nga mangisukat kanya. Itapay, na nagkasawa kami, nagkalaysa kami, mano. Inisardengan ni Lili, panagtrabaho na ti karinteriya, manon nemi, idiadan na 7 nga bulan, ti anak mi, iti tiyan na. Di naman luliwayan, manon nemi, ti mapan, iti agpa-check up. Ada private nga pagpapacheck upan naman nun nemi nga abugay ni. Oh, kumusta ti check up mo? Okay, met. So nalaing tanya. Okay, met ko sa aksen na niya, okay, sa ngalata nga ano yan? Kung nanti doktor, baka masasaryana. Abay, madlaw na nga siya na wala, alang na nga, gusto na nga tinadal na. Kahit na masisaryan ka, di, masisaryan ka. Nangina eh. Nangina, mangina ka, bailan tamad. Ngayon, numabalin ako, makit, i-deliver ko nga normal. Numampay, awa ka nun, marikrik na, timang butya, no, dito sa saryan, ang gusto normal. Baka no, agsikugag tumaling kasi saryanak man rin. Ato kakastakot. Sweetheart, ikarkararag na kinapad Diyos. Nga, okay kayo nga gina. Makalasat kayo, ngagpadpada, iti para kayo masakay mo to, ti anak ta. Manong nemi kaado digiti customer, iti shop, ado digiti gundaway manon nemi nga overtime kami kadagiti kakaduak. Tada digiti gumanat nga malpas nga matarimaan tilugan na. At abay digiti gundaway manong nemi nga gawid dak dandan ni alas 12 titeng nga terabi. Abay nita ka lang. Adaing kamakam ko eh. Si Kamet. Si kalang orti manager eh. Di ba ang latan digiti kakaduang isuda overtime. Baka makaalakat sakit mo para overtime mo. Kaya sabi lang kada gito ito no. Baka next month kita on to overtime. Adala digiti ikam kamakami. Di mo mabalin nga ibaga nga ang kailangan sa balik at aduon ay trabaho mi. Di mo mabalin ako nain. Nangaroon na talaga customer min. Manuping ang bulan. Mabayadam ton. Kukam ton di amin na mapastrek mo. Duwapay nga bulan. Talaga nga si kanto dakin kukuhan na dyan nga talyer. Mabalingkot naman nga i-renew ti lisensya. Ti business permit. Nasak di may inagan. Adamat di dubsel mi kani tatasaryo ni Ninong. Manager ka. O isang ka nagturpos iti college. Adumat ka stakit. O vocational course lang at umasenso man talaga nga umasenso na. Ay, kumusta gaya man niya? Manong ambet? O, damag kon. Bagbaga na idi nga, pakamuan nak to, kas pagarigan ta, kahit naka-eban di Saudi. Mapangka ko mga pagarigan. Anak ko na, adalang nga ro trabaho dito eh, manager lang nga ro din, mapanak pala di Saudi. Basta umay lang isumat lang trabaho. Kabulanan ng ti asawak manong nemi, ngim kaskas di nga ado, ito income ikam kamakam, kaskas di nga tultul ito overtime ni. Aging ka manong nemi, nga ti maysa nga rabii. Kakadwa, boss, ang final pass. Anong oras nung pasasardan kayo? Gaga ngayon, boss, alas 12. Tapno, dan tumatla turog mi. Umuno na ako, nganda kayo, ha? Boss, ng telogan mo, boss, mo ba't nga inala? Kasi ka nga, manager, iti talyer, machine shop.
Sikan sama ti madadaelan ti lugan nga. Amo-amo nga tarimanen. Inusar ni Lily. Inusar na? So paglugluganan no, mama nagpa-check up. Sino at mang-drive kang kuha na? Ni ading ko. Alang pagluganan mi tapos, datalugan ko talaim. Magmagna ako. Ni boss, magmagna ka nga. Sana kung ito balay nagsukatak. Hamang ano, at masabat mo dita, dahalan, itarayan da ka, boss. Sabi ko mo, itarayan da. E datalangam. Asi-asyete ka. E kasi tapat ng tarupam. Rabi imot din. Kasi naku, makakita kanya dalan kat mamanumot din nagitilugan. Wen manong nemi sa anak kong nangangalat pagluganak nagnaglatan. At a walking distance naman manong nemi. So nalang medyo pangantay wen, okay lang. Exercise ko mati. Ano anda masabat ko nga lugan manong nemi masilawan dak. Kitak tibagik peso. Nangisit manong nemi titakyak ko. So narugit terwate. Sagbay manong name nga madanon ko ti kanto nga agpalaod nga dumanon iti lugar mi. At nakaparking nga kotse. Naka-emergency light. Pay nga ta. Naperdyang nga ta. Wala nga magsilaw, met. Di adadang nga maperdyang kasi pagarigan ta. Labsak ko mga manong naming ng napasardengag. At dumesa nga babae nga tatunig. Imasadeg. Jesus, aking nagputing kanyak. Ma'am, siya sino ka? Ay na, ano pa nga gumanggana tak? Isupay mo't nga ruti. Para ka na dahil natulugan ko. Ano kinwana? Babaamlatan ta, wala lang katawalin. Baga ata na ipaigid ko pa eh. Sino ka? Pagkastat langam. Sikan sama na kita warang-warang dita nga tao grasa. Wala ta grasa-grasa ka. May sa ka na yung mga tao, ma'am. Akong pagdanagam kanyak. Mabalin ko nga pakibiyangan tilugan mo. Baka matulungan ka. Mga madno, akong pagdanagam. Iso nga kasto tilang naggapuag ti talyer. Mekaniko ak. Ay kasta. Ada si naggatalyer to. Medyo ada yun. Ada tolsyo. Pakialam langin kong apartment. Nalapsat nga babae manong naming. Medyo natainganin. Eh kasanon no. Ada sa balik ko mga makasarak yung kuwanan to. Baka nalapsat bet pala nga patarap pagkaputa ang mga mut no ramasenda. Numuna ta hando di kita walang-walang dito no kang drug addict. Manong nemi irikitak no na trouble na umat-unan diferensya na mano. Adalang nalos connection di bakin di baterya. Inarapin ko matan manong nemi nga dinalusan. Napag siguro na saan nga nakit-kita na ito. Ito maminsan man, pakita yung sa talyer. Tapos na nanay nga matarimaan tapos saan kito na mabulbulo ka ng astoy. Mabalin yung start. Mabalinan. Alaman ka ron. One click. Kasangatang ang sarden. Intun bigat ma'am, mabalin yung ti ipakita yung talyer tap no ma-overhaul. Nabayag siguro na saan yung pakita. Nabayag nga rutin eh. Anak nga roti. Mabit lang nga rot. Aday nala na iti wallet na manong nimi. Yaw awat na 5 gasot. Ma'am, I'm sorry. Akit, mekaniko ka, di ba? Kasla ka, Mike, nagpatarimanin iti, ayan yun. Iti talyer mo. Dati bayad na. Ma'am, okay yan. Sana ka papabayad. No, ada tulungak. Tulong ko reta. Hakit lugi ka
Tilangin aramidan nyo, ma'am. No, dagkasapulan ti tulong kada kayo kat kabaylan nyo tumulong. Tumulong kaya tumulong. Kasta, tapay akong pekat tinulungan nyo. Ang damat, ang na. Baka saan ka nga man nagtulong. Ugalyan nyo neta, ma'am. Kabalan nyo lakit tumulong kayo. Tapos nung likas tagat adam at nagiti nakasagana magtulong ka na kayo. Manong name do sumang petag dito balay, sinabat ng tiasawak. Aba niya nakaturo. Di ka ba nakaturo? Pasaray, agsikal ti tiyan ko. Bakit ako problema? Adamat ni Tony, di pagunyam, nakas pagarikan, adamat talugan. Kung saan, tumawag ka nga dagos di ambulansya. Mapanak to palag pa-check up. Ito na no, ito bigat. Marmaring no sa anak ba lamas si Sarian. Napangharot nagpa-check up manong Nemi ni Lily iti kabigatan na napanak mo dito Talia nagtrabaho man eh. Aging gati pa nagamit ko manong Nemi istorya ti asawak. Amom, tiyan niya. Napasamak, hindi pa nagpa-check up ko. Napasamak. Sisya ka na pan. Api naman nga, adamat klase ni Tony. Kinahumatlogan ko, inalamat. Kat, nasikdo talakit din. Ano? Ito yung hospital? Diyan ka mo, no, kasano napukaw di wallet ko. Tipitakak. Apa yung sambong yung bag? Nakabag, naka-shoulder bag, ang ay alag ko man. Luktak ti bag ko, nakalukat. Kitak tipitakak, awan. Kasano nga rin? Ano nga rin pinagbayad mo? Iti daily nga check up mo? Ako kanin inlibrehan ako niti doktor ko. Ken, kunana, nga, nung masasaryanak, awang ka ti problema, tayo sundo ka tagbayad. Tuhan niyaman ti magastos. Sino data nga doktor? Dati nga, ubagaynik nga ron. Natatagan na. Ni Doktor Thailand. Babae, lalaki. Ay, sikamit. Babae At ang aro daw bugay nga lalaki. Ape, awan? Babae siyempre, para ka na kita kas kanya ka rin nga masikog. Pag siyang marunman, na lalaki nga magtatar ka rin nga masikog. Basta, tamo kita. Ang dapat doktor nga ubagay nga, ibagbagang ubagay ni. Manong name din tengen, iti panaganak, ti asawa. Siyempre, nagpakada ka rin kakaduak, indak ti hospital ko na. Dadasad ti asawa, ang ganakan. Manong name, cesarian nga talaga kit adan iti operating room. Diyos ko, salakan yung tagitaginak. Salakan yung ni Junior kat kasama tanda asawa ko nak tinakim ko. Ngayon karkararag manong name. Mani po dito operating room, manong name, nalpasamat ten. Idi irwardan ti anak ko manong name. Nurse. Ayos. Siya ti ama na kita. Lalaki niya. Lalaki. Sige, sir. Ipang ko dyan, nurse's room tapos numasikaso. Kumusta dyan asawa? Saan na kasi nung batan manong naimi? Diyos ko. Dahil sama tinda ka sa napasama ti asawa. Apag ka sana kasi nung batan na dyan nga nurse. Idi at darumor nga doktor manong naimi nakiktutak. Doktor? Yes, mister. Sikat ya, asawa ni Lily? O, doktor. Doktor, sala ka din ng pindot? Nagbitot nga niya. Sila malasing ka.
Siyak, didak balasin. Damo ka pala makita, mister. Ni misis mo at kang ko makita basta magpa-check up. Mabalin siguro nga kaingas yun lang. Tiyan niya. Ada kami mesa nga dandan nga trabi nga nagawid at. Kadad nakakita ka nga naperdyan iti kotse. Kaingas yun eh. Siyak. Kasi kadad tinatarimaan ti kotse. Huwag ma'am. Agama na kayo ka. Sige, ti asawa ni Lily. Ano ni bagkakada kayo nga mekaniko ti asawa ni Lily? Wag naga mo. Edward, ma'am. Doktora. Adaing karik idi kini Lily. Nga, noon yaman ti magastos yun dito ay siya akong di amin ang sumbat. Abay, doktora. Sikat nang ibagakanya kidi. Nga nagkasapunan di tulong at tulunga. Kat hanggang mo nagpatulong ka na kayo at kabay lang mimet. Inkarik namin data, hindi ta nasipdutan kita kung pinagbayad na. Hindi pa naudi nga check up na. Karing-karik kang kuha na. Nga orayin to nag-aaganak at sasaryan, check to amin tika makamuti magastos. Doktora, hanggang agked-ked. No, dito ti supapak na di pa ng tulong mo kanya kidi. Baka kurang ba eh. Iti kasi nga oras, no, awang ka ng tariman ti kotsek, bakit no, ang dakit ang mga ramit kanya kiti saan nga na siya at. Kumusta ti asawak, doktor? Okay so na. Okay na nga gina. And congratulations, lalaki ti anak yun. Manong nemi naman pa kabaylan may kumamat iti mang gastos. Nangandak kala pagkurangan manong nemi ti kwartami. Kapag kakasta nga klase si Sarian, kat talagang numunak at private pa yung hospital ti ayan mi manong. Dito mabalay ng ti asawak ti Romuar, manong nemi Rimuardan. Gananan ka. Baka may batan ni baby. Hanakon nga ti bayan. Ape ko mga batak ni baby. Ayan. Tibayan ka. Nagrigat kayo sa Sarian. No ko man normal nga delivery, awan ko mati problema ang astoy. Agaman ka ata, nakakalast ka nga gina. Kinalibre tayo pa eh. Tinungpali Dr. Jikarina. Adong arti ko mas daaw. Dati ka doon nga naimot isona. Kadi, wain. Adon mas daaw ka po ta, managtulong ka numutin. Kada kiti pasyente na. Kaya oray pwede kiti, dadong pa yung empleyado dito nga private hospital. Kita ang kadlangan niya. Hindi natulungan isona, amo na matin tumulong. When kahit mo sa wan. Natulungan ni doktora iti may sangarabingan na dadailan iti dalan. Saan ko nga inawat iti ijujay na kanya kiti nga 500. Imbaga keng ko na, nga tila nga aramidan na, kahit nagsupapak, no ada makasamol ti tulong, tumulong. At mo sa wan, dito gabunan no apay nga, in libre na, iti pa naka-cesaryak. Una. Gabutan na ragsak isuna. Naragsak ti sa sinuman nga tumulong. Kabailam lakid din. Manong nemi nagbalin nga nasingid nga gayami ni doktor manong nemi. Gabuta, iso akang kanayon, iti mang check up, iti asawak, iti tamadanin, iti ading ni Junior. Nemi imbitaran mo ito ka, dito'y balay, manong nemi nga dito'y balay, inikan mit extension nan manon nemi gabutad dan bukod min nga simi na kami tibanga kadananan. Kasi marunong maten manon nemi ang asawa ni Helen kalbasan data kat nagraduar maten ni Tony iti kina-inhinyero kat nairwar namat manon nemi ti board na may saitan nga civil engineer. Ano? Engineer. Nagbasa ka man. Kapag kumangagbasa akit, manager ako. Yung mo naman napipitas mo lang, no, adudot amom. Kasi tanto mo lang pagtrabaho ako.
Iti mga alak ati mechanical engineering. Hanen, kasulatan. High school lang ti diplomam. Hindi na kami kini Manang Helen. Ang problema. Tinasken, nakapag-graduar kayo, tinasken, okay kami mat ng-asawa. At sika, sumano ka dumating ng-asawa. At analpasin pa nag-asawa ni Manang mo. Iti ang dama manong name na pigsapa lang ni Nanang. Ngay sutikad kaduami. Dito'y balay. Agsipod ta ni Helen, ginangaramid damat ng tibukod nga balay, na ikamang iti medyo adayo. Idinto, tinitoni manong naming inaudi, dito met lang lugar mi itinakikamangan na, kaya damat ng balay na. Ninanang manong naming, timaysa, mga asikaso, karigduwa nga puko na kada kami. Idinto, tayin tuloy ko manong naming, iti nagtrabaho ka sa aking kuko iti talyer nga naganar. Nga ti asidek manong naming, kinumpitan siya amin ti karinderya nga nagtrabahuan idi ni Lili. Nang rona idi, tamadlaw mi manong naming maluglugin kat nagserran. Da kami tinang ipatakder ti siya kasukat na karinderya nga ambay ti talyer manong naming nga timaten asawak ti manage. Iso nga tining business mi manong naming karinderya ken mesin siya. Iti may nga highway manong naming iti barangay iti syudad. Duhan da kita nagbali nga bunga, ti ay nayat mi ti asawak manon nemi. Numampay sa ang virgin nga inasawak ti asawak. Na nagsakak, gabutan na kami tinaikari, nga agkatuluyan ng taktakunahin na ito itong palbihag. Iso tinaikari para kanya kinsakot ni Apo Diyos, siyak mat tinaikari kinsakot ni Apo Diyos para kinkuana. Kaya nagitiduwa nga anak mi mano. Nuhagipak tinapalabas kaslasang ko patyan nga madano mi ti kastoy nga kina successful iti biyag mi. Numampesahan ka naggraduar, iti kolehyo, yung may saka manager. Dagiti duwa kamsat ko manong nemi napintas met tibiyak da. Kas kalikagom da, anornos ti pamilya da. Awanan ti sa bulag pahay, laksid, iti kang kanayon ko pangibagbagak, at pananginaw-dawat ka ni Apo Diyos. Gawad ko manigdidumdum ti nga nakanang problema, tungkal may saka na kami. Dahil nga rin ti pagkasaritak, manong nemi kanagyaman ak unay ti anus mo nga nanging basag, at sapay kumad, at damat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program and God bless. Ito yung natagyaman nga pagkaya mo, Edward. Thank you met kang ka Edward. Ito yung panangiburay na ito'y simple pakasalitaam ngayon dakkel timated na nga adal kan pagsarmingan ti biyag. No, kabaylam lakit tumulong kat adag patulong, tumulong ka. Naragsak tumulong. Nasaan ka agur-uray ito supapak na tadumteng tulat tareta nga supapak.